Ini may paranon kong manyundo. Yung sunduan ko kay Floyd, metong kareng kambal. Masa iyak ano. May bugyalagnat. Sa iyak ano katawan. Napon pa kasi ay nandin pala. Nandin pa pansinan ko na medyo kaya tamleya. Sa iyak ano kaya na itang mase lampong kaya na then uyat-uyat na nini pasunduya. O yan yung metong perks kaluban ng itang amanon ko kitang muna tamang bisabihan aside keng safety niya. Yan yung nakakakay ko lang in an instant bigla ko lang sundo. Siyempre lang ako manobra kaya kumumbalik itang online pwedeng makoko sagli makakala ko makakapulay ko minaw sing estrada ngayon ipasundo de uling kitapin masakiyak nung kay panandaman hindi in an instant may kapulay ko puta naman kanyan ding nadwa. Yan pa yung metong perks itang bullying ne uling din kaklase na po din king school akakit dang kay ko akakit datyo ko metong muri na madagula security ita pangaras kayang bullying alang masyadong mangahas na ibuli dala alang magatem uling balo do kalwal laking mismong gate na ning eskwela makayabangin tatang metong murin tan bawas sa bintana niyo pa rin naiwasan bawas chance sa hanapin ila basta kay kasi balo do ay kalwal ko si tatang no mayari balat ala bawas mo kasi pa rin naman naiwasan bitis pa rin naman naiwasan ta uling kay atin talagang na makakapagpigil talagang ibuli na yung kay ibuli na yung neto nga kay timilyaring incident mga nakarela maski pa pengari la rin man yung dukaras keng kilwal ating milyaring incident yun nga pinsabi ko bawas mo naman yung chance nung makaintindi na yung kay edad da day ibuli kasi balo da tsuko sagli makasumbong ka tsaka adwalan timano timo binuli din metong sigurado sumbungin metong tsaka kailan tambing kampilan tambing yan at pa yung walid di pag sagli mo may kita malatiya yung eskwela da naman ting malyari kanita panyumbong nalalang nga sa likod ayan yung metong kong amanuan itang sagli kaya ko makapulay ko ka rin tsaka itapintang secure ko la kining saken ala na itang abat-abat baliw itay itang nga minunang panahon kaya katamo itang patse atin kang kapate abata na ka abatan da kapota anang makanyan either keng kilwal gate or keng dalanan mo dini nga anak ko lalakad kay kalwal da eskwela saken na laka na ako saken na laki saken kay ba ti pala mismo kay gate na ning balay mi kay mismo kilob na ning balay mi kasi atin yang garahit o talagang kaila secured la panasakit do man kay mismong eskwela na atin naman teacher na atin naman guard atin naman mawat makanita kalala. Speaking of bullying lanyo itang milyari kitang binulid may wala na erko may wala na ibi may wala na ibi itang kay itang may bully nga ita wala na binuli penumbok kasi ding anak nga dahil tindihan itang kaya patse tinud kabuntok miturang kabuntok naman on the spot mateka minsan kain mo pa yan itang pupulan mo pa yan lanyo inyang katamong anak kami naking kadil kadwan kanita keng elementary pa grade 5 grade 6 ating keng metong hallway ating yang malating dalan siguro kaya mo mga itang dalan ita mga kaya mo mga dikit check yung pader kay bat atin yang malatimong dalan bala mo itang pipagdalanan niya mong kotse yan kay bat pader na yan kanita kay bat kayo lalam na era niyang malalam kay bat kayo tan dulo na nita atin na naman pader palikuyo atin yang awang itang awang na ita pwede kang talan ka rin ngayon kaming gagawan ating may kapagpauso ka rin nung matapang ka talaga mulay ka kay itang malating dalan na ita itang malating dalan na ita sakto yung bitis mo sakto yung talapad na ng bitis mo makanita mo
Siguro timan ditak sobra. Ditak mong ditak. Ngayon nung pulay ka, dapat dem bitis mo makakaila pareho lang didikit keng kay, didikit keng semento. Ketang pader. Didikit lang kay bat syempre kaya mo. Bala mo kaya itap ilagay niya mo malating makanyan. May mulay kaya ka rin, mamulay kami ka rin. Bala mo itapi kay niyang beam, ano, detang beam, lampas sa beam. Ita na, pupulay kaya ka rin kay bat. Pachay miras na kakitang dulo. Pachay katinalan kitang awang, karitang talananan ng awang, manakbag ka. Makanya ning gagawan mi kanito. Isipan mo, katalan mong kakay mo, kapulay mong makan, dapat tambing kang tatalang kitang awang, ka dapat magkamali. Pachay may kamali ka, dapat biyasa na ka mag-reflex. Gumulot kang tambing, kapulay mong makin kiras mo kitang dulo, kami katalan, tambing nakalundag. Lundag ka kitang kaya, kitang medyo malalam yun talaga. Kaya ba't ating kepang balaya ka rin, second floor ya, ating gabon kita lalam, nung matapang ka talaga, dapat lundag ka rin. Manik ka kitang balay nga ita. Patsing kiyatan me, ating second floor, bala mo kaya, beranda. Kitang beranda, dungo ka rin, tsaka kalundag. Gagawin mo ito, isipan mo. Tsaka keng elementary, mga nyan, pagdaptan nyo, mamanik kay keng bubungan, para mga biyabas. Kaya ba't, mumunta kay bundok, kaya riming may garal kay diretsyong muli, munta kay kasi kay gulod na ning Sapang Bato Elementary School. Ating bundok ka rin. Ang house may bundok pero kaya mo. Wala mo gubat-gubat mga nyan. Naman literal na bundok. Munta kay ka rin, mga kay biyabas, balimbing, yan yung number 1, itang balimbing. Balimbing, Kamachilis, Santol, nanin panggawan mi kanta kay pamuli ka, mga pingot ka rin pengari mo, ang mamo. Mga pingot kami. Kaya ba't manakit kayo pang ubingan? Malay mi pa nung cobra lang ubingan nakakakit mi ganita. Basta tubingan. Kaya ba't yung masakit ka rin? Batang kaya, ikami pa yung delikado. Batang tetang ubingan na kaya, syempre ubingan yan. Basta't ganaganang ubingan kay laway mi, makamandag. So nahigawan mi, paten miya. Itang pamalasbas ako ayan, ay mga balasbas siya ka rin. Anak-anak pa, elementary. Gagawan mi ito. Anyang may high school kami, mumunta kami kay kaya, ating kung kwento kaya kayo. Anyang high school kami, mumunta kami keng Mabato. Katang third house ando. Nangini yata tinambayad ka, patseminta ka rin. Ito, mumunta kay katang third, kwento kay milyari na. Atin kaya ka rin, pipandilwan, malalam yun, bundok ito malawot. Basta't bundok yung house, may lugar, may balong kay. Wala mo gubat mo. Isipan mo, mumunta kaya ka rin. Kaya nga ito, lugar ito. Mag-swimming, panay-panay kayong mumunta. First year pa kanita niyang umpisan niya nga i-explore ta. Hindi magdilo kaya rin. Magdilo kami purely alakasal, lalakamalan. Potang kahit pang daratang babae mga niyan. Alang malit siya, first year na yung mga niyan. Alakasal, lalakamalan, totally naked. Ika nga kakasalubong nga mumuntang kaya. Kita ka na medyo matagul-tagul na larin ding patotot sa kanita. Kita, lamang kaya, lamang tangay, may pangay di mga laman. Yan, one time, medyo hard yung kwento ngayon kasi one time ating mete kaming kayabe malulumod di balami kaya mo bala mo itang magbiro-biro makanyan itang mag-joke-joke ay ba't enelin to pangabagya lulutang yun mete ni ala ay amin naman balin first day din naman kami na house naging kay Ameten kaya kasi malalamita kayo ang ating bato-bato kay posibleng may sipit ang bato kasi para-pareho na kayo mabiyasang kawe mete soy meteng kaya ako na banggitan lagi para kaya na mo pero first year kami at kay maten kaming kay na ito witness mo milyari ating kaya pampipandilwang kanita kayong awsan min bundok makaba in Lagyo na Boracay nga house mi malatiya mo ito kay ba't malalam ya maski malatiya balampi kaya na ning danom pinakbaga na ning fall sa Malate dilo kaya talaga ka rin kaya kami sipan mo mga lalaming kaya naking ka-risky kanyang kaya nakan risking gagawan ni tutuman na kay kadilkadwan mas delikado kami batang 90s kami yung gagawan mi kanito kareng kaing makanyan kareng kaya nakan ngeni di nga anak mo itang kaya mo pintang violence na itang
kami kanta mimingat kay pagkat tumbukan eh. Dakala mga tumbukan nito, dakala tumbukan kanitang malalyari. Pero ala man sumbungan na lang kay pag sinumbong ka ikapay nga sandang bakla ada kanita kaya bakla susumbong tama niyan. O so yun na ako kay Ninet, tuloy tamang pipagkwentuan bukas. Dakala salamat.